Hello guys, welcome back to our YouTube channel. So after the successful release of the Tecno Camon 4 Pro here in the Philippines, Tecno released another mind-blowing specs phone here in the Philippines. That's the Camon 16. So yes, isa to sa masasabi nating mga flagship device inilabas ni Tecno sa ibang bansa. Kasama si Camon 16 Pro at si Camon 16 Premier. So here at the side, makikita natin ang 48 megapixel ultra-wide quad camera, an ultra-night portrait powered by Tive OS, a super video mode, a G70 processor which is a gaming processor, so medyo good news yan, and a 6.8 dot-in display, so meaning punch hole, and a support for 18 watts flash charge. Pero may medyo hint to mamaya. Sa unboxing makikita natin. And this is the Camon 16. So cam on. So yan, focus to sa camera specs ang phone na ito. So we have a 128 and 6GB variant na nandito. Meron din siyang 4 to 64 pero hindi ko alam kung ni-release ba sa Philippines. So, sa top is branding lang at saka yung Manchester logo. So sa likuran, makikita natin yung mga in-depth na specifications ng phone na ito. Name is Camon 16, operating system is Android 10 running iOS 7. The processor is a G70, Helio G70 octa-core, LTE capable, so walang 5G, and 16 megapixel front camera with dual flash katulad ng nasa Puva, and 48 quad rear camera with 5 flashes. So GPS, Wi-Fi, FM, Bluetooth, and OTG, 6.8 HD plus dot-in display, G sensor, so may gyro sensor to, ambient light sensor, proximity, and fingerprint sensor sa likuran din. And to power it all, it has a 5000 mAh typical battery capacity with a resolution of 720p, so hindi siya HD, full HD rather, HD plus na siya or HD na tawagin natin. So that's much on the box. So let us dig in this Camon 16 and let's unbox this baby. So to begin with, let's call our unboxing knife. Boom. Uy, parang hindi siya unboxing knife ah. Wow, ang ganda. Nostalgic, epic. So let's open this box. Ayan. So sa front box makikita natin na may matte finish siya. So parang may detail. Yun, detail talaga sa box. And yun lang, may detail sa harap. So ayan, pagbukas natin sa box, mag-greet sa atin ng isang box type na parang label. So may O. Ayan, O or 0. Hindi ko alam, pero basta O siya. So ayan, sa loob makikita natin yung phone na nakabalot sa plastic niya na may mga soccer players sa harap. Ayan, so balik tayo dun sa box. Makikita natin sa loob ang ating soft jelly case na may warranty card at yung warranty sticker or warranty na 12 plus 1 months. So yan, makikita natin sa standard ng mga Tecno products nila. So yan, included ang isang jelly case na sobrang ganda. Alright, at saka yan, may flaps din para sa charger port at saka sa head earphones port at saka sobrang laki ng cutout. Bakit kaya? So ayun, at yung warranty card natin na nasa iba't ibang lingwahe. Dalawa lang. At ayun, at wala nang iba. Ayan, empty na. So let's go to the phone. Ayan, excited na ako. So I have the color cloudy white. Ayan, cloud white. Ayan. So yun yung phone. Cloud white. Sobrang ganda.
So mamaya na yung phone 9 mo natin tingnan yung charger na included. So it's at 2 ampere 5 volts na charger. So it's a 10 watt charger. So kahit supportive niya yung 18 watt charger, pero yung in the box or out of the box charger niya ay 10 watts lang. And we have our micro USB. Again, haha, micro USB pa rin ito, hindi ito type C. Kasi yung Camon na may type C is yung Camon 16 Premier, which is hindi pa yata nilalabas sa Philippines as of this taping. Pero no big deal kasi madaling na at least madaling hanapin yung cable mo in case na nasira. At dito mo rin pala makikita yung SIM ejector pin niya. Maliit siya masyado, so baka mawala nyo or hindi nyo makita. Basta nasa USB cord na box siya nakalagay. And the next accessory is our proprietary or yung proprietary, basta yung headset na kasama. So standard headset with microphone yan, hindi pa ma-focus. So may 3.5mm headphone jack siya sa phone ito. So budget phone na nga, malakas yung specs, may headphone jack pa. Saan ka pa dyan? So that's much inside the box. So accessories na kasama niya. So let's go to the phone. Yan, so na itong kulay natin is cloudy white. So may misty gray din siya at saka ice jadette. So mas pinili ko yung cloudy white kasi parang mas elegant siya or professional siya tingnan. So makikita natin ang sobrang ganda. May texture siya na parang waves na nagka-create ng parang lines kung tamaan ng ilaw. So sa harap may free siya na screen protector at saka makikita natin doon yung punch hole. Sa likod naman makikita natin yung focus please. Yan, so makikita natin yung 4 na camera. So yan yung 48 megapixel quad camera. Yung AI lens, macro lens, sa top ay makikita yung depth sensor lens at saka yung 4 na flash at saka yung isang flash para sa macro dyan siya sa kilid. So 4 plus isa, kaya siya tinawag na Penta flash. Sa baba naman makikita natin yung microphone, headphone jack, micro USB port, and ating speaker grill. At sa right side makikita natin yung power button at ang volume rocker. Sa top ay wala tayong makikita. At sa left side makikita natin yung SIM tray at micro SD tray na din. So dalawang nano SIM makikita natin. Yan, sa dalawang nano SIM and isang slot for microSD. At wala tayong makikita Google button dun sa gilid kasi yung parang ang power lang ang meron nun. So turn on na natin siya. So sa home screen niya ay mayroon siyang launcher na HiOS launcher na proprietary launcher ng Tecno. At dito naman sa settings niya makikita natin ang basic specs niya na 6 gigs of RAM, 128 gigs of internal storage, 16 megapixel camera at iba pa. So dito din sa baba makikita natin yung lahat ng mga information ng phone. So here's a quick test of the back camera. So ayan, so makikita natin sobrang linaw. Kita nga yung sa screen niya. Yan, so ito yung 48 megapixel. So hindi siya automatic nag-on yung 48 megapixel. Kailangan mo pang i-turn on siya sa ibabaw. Ayan, AI gallery. So makikita natin yung kuha ng 48 megapixel. So indoor pa to. Hindi pa to yung final testing. Mamaya mapapakita ko ng mga screenshots ng kuha ng cam na ito. Okay, so subukan naman natin yung front cam niya. So yan, makikita nyo yung Tecno 4 Pro ko na ginagamit sa paggawa ng videos.
So, meron din tayong mga options sa kanyang settings na may AI, bokeh lens, at iba-iba pa. So, ito naman yung flash niya. Okay, hindi ko siya na-focus. So, ayan, dalawang flash ng Camon 16. So, same din sa Tecno Camon 4 Pro. So, as you can see, it is so smooth in the operation thanks to its G70 Helio G70 processor with a 6 gigs of RAM. Bibigyan ka nito ng smooth na operation, multitasking, and for gaming. So sa speaker din niya, meron din siyang isang down-firing loudspeaker, so hindi siya katulad ng Tecno Camon 4 Pro na may stereo speakers na kasali yung ibabaw. So pag gaming naman, maganda siyang hawakan. Medyo mabigat, pero dahil sa curves niya, medyo maganda siyang tingnan. At yung camera bump niya, hindi naman ganun kalaki, pero noticeable siya kung walang case. Kaya gamitin yung case, mawawala yung camera bump. And besides, mas elegante siya tingnan pag nandun yung case. At hindi din magagasgasan yung likuran na sobrang ganda. Meron din naman siyang protector for our micro USB port and headphone jack port. So, susubukan natin ngayon ang fingerprint unlock niya kung mabilis ba. So, let's enroll our fingerprint. So, let's make a screen lock. Cut ko muna dito. So, now let's try to enroll our fingerprint. So, ayan. Medyo mabilis siyang mag-record ng fingerprint mo. Oops. Yan. So, kasi pag babalik-balik mo lang yung finger mo, mag-error talaga yan. Kahit saan phone, ganyan yan siya. So, let's try to unlock it. Ayun. Uy, mabilis. Ayan, try natin ulit. Oops, okay, parang may mga hindi siya agad nababasa. Nababibrate siya, pero siguro sa finger ko lang yun. So, ayan, makikita natin sa battery niya. 56% ang naiwan. Okay, so here are the sample shots na kuha ko sa Camon 16. In a regular basis. So, ayan, super detailed. Makikita din natin dito ang macro. Maganda at matalas yung kuha niya. And here is a sample shot of the night mode. So actually sobrang dilim nito, pero nalalagyan niya ng detail, pero medyo blurry siya at medyo oversaturated. So here are some of the macro shots with flash. Here is a macro shot with flash. So that's all for the screenshot for the Camon 16PH variant with the SRP of 7,990. Sobrang sulit na yung phone na ito kasi may gaming processor ka na, may 5,000 mAh na battery ka pa, makunat talaga, and a 128 GB of internal storage. Hindi mo na nga kailangan ng SD card para dito. And that's all for this video, and shout out nga pala kay John Ryan Figueroa. Thank you for following my channel, and see you in the next video. So that's all for our unboxing and short review of this phone. So huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-update sa mga next kong video. At hanggang sa muli, paalam!